Miller, Miller and family, Mrs. Catherine Roxanne Lawrence Gautami and family, Stanley Reinhard Miller Community, Maria Lidia Salvador Rorshan, Abujil Alonso, para kinapasalamatan ng Policy Chugaliki, Andrea and Johnson Young, Tito and Lori Zapata, Marlon Joyce and Marlon Abdol, para kinapasalamatan kina Lori Kebatan Kalimaki, Jessica Pineda, Rowena Bernardo, Ronji Tara, para kay person na kayo ng daling katabi, Johnson and Andrea Nam, Nico Galcapo, AMP Exponent Builders Corporation, Melissa Tolosa, Edgardo Lindell, Abigail Raymond Augusto Mamano, Marco Margonios, Carlito Hidento and family, Benjamin Castro and family, Bernie Baby Henson and family, Jackie Mahan Alonso, Helen David, Jay and Sharon Mandel, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Jerry Roberts, Armand and Maria Nam, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santi Domingo, Happy and Sarah Romero, para kay Malagang kapag nanagaling ng kapatid, Domingo Bonquin, Rodel Gonzalez, Rodolfo Gana, Belen Jan David, Rodolfo Gana, Manuela Passion, Bancho Serrano, Evelyn Angeles Godin, Shaira Ponce, Maria Regina Dezon, Enya George, Rosalita D. Torres, Divina Gracia Cardugo, Edel Mulas, Gloria Camillo, Ernesto Dizon, at tingnan talaga ang kaluguran ng nasa dito. Para kimalang pagkabelo at ipagkakamo niya ng mga Elena Vielle Gomez Miller, Stanley Reinhardt Miller, Ines Adelino Gomez Coltano, Antonio Guapo Coltano, Robert Goriano Lugana, Atty. Adelaide Che Rivera, Boy Castro, Maria Agnes, Gloria Goni Miguel, Agnes Dizon Gayana, Gloria Augusta, Eleanor Chonco, Angelico Carrion, Rick Salmina, Rosette Santos Ambrosio, Alfonso and Carmencita Valdez, Marlon Cortez, Richard Rico Bata, Arnold Villani, Maria Monica Bata, Remilio Saldana Calino, Rita Calino Hurtado, Vico Escalino, Mara Calino, Emilio and Asuncion Blas, Faustino Santa Maria Chino, Luciana Melania, Elena Parico, Vicente Ellen Alcanto, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magna and Francisco, Hipolito, at din sa mga kalagwang Ibulgador. Alakad kami po, makikanta tayo, maglalang kapanunod.
Jadi pengetahuan berbasis Ginoo at tiniyagan ng pagkakaroon ng sanity sa Kristo ng kinatawang sa bandayan kinatawang Kristo ng Diyos kinatawang sa Kristo and also the team ng Biblia dapat takitin ang maging grasya ng kinatawang pagkakaroon at kinatawang pagkakaroon kepada Kristus di kesana kamu, kalau dan kamu saat itu biasa tentang pasal dan rasa main wanita tentang sisi kamu dan tanah menjadi kamu tidak aku hindi ka sa atin, isip naman at hindi mo ang Muli ka para pupuk sa kanila ng kabilang ng dito. Kaya sa ang ng santo at kaya kapatid, ni Pilar, ito ang Diyos sa limangan. Ang Diyos ang may payang gusto makalupaan ng tao at yung pagpatawag at kasalanan namin. Ilalaan pa ng sala, ibigay kalangan ng Amen. Ino pakalupin. Kristo pakalupin. Maraming siya. Simantala ko rin po yung pangalaman. Simantala ko rin yung tao. Hingga asal kami. Pagpang ng bayan, pagkalungsan kay kami kapatawan ng niligtas ng kami, yung panaylibat ng pagkasala. Kaya kami kapagdatan ng Kristo natin, mabibigyan magaling na rin ng Espiritu, meron yung impakang Diyos hanggang pinagalan. Amen. Hindi ko siya Amen. Pangmasa ni Banting ni Propeta Hernandez. Di sabla, daramdaman ko lang bulo. Ang kapadunang pinakatamo ay makapanginado. Isumbong tayo ang rin at syuping kayo pa niya. At yan din matalik kong kakaluguran, paninayan ka ikaw pagpagsak. Ngarang sasabi, marahil ako ng mandukan. Ganito, harap tayo at akagbiglan sa iyo. Dapat ikalino at sukasipin mo, mas yan ang karong maglupi, mga buwan lang. At uling magtanong. Mga kabilaman, ikarelang pamanayan. Kapag inom, ingat ng pamakbit lang panyubukan, baluluin at sukaring pusura at isipan. Inya na paboran mo akin ko, ipamagbenggansa mo, karing kalaban ko. Uling karinggaman mo, karing ko binili sa akin. Pagkaya ingino, puriyan niya ingino. Iligtas na laring malilipit, inupaya na rin tao, makuha. Ingamano, ingino, sa ang Diyos. Ipag-ibataan po, Ginoo, ipag-paglan mo rin matami, ikatutuan, dinilya mo. Kalukuran ka nga, o Ginoo, ikain ka mo magdipensa. Kamoy Ginoo, at tiyang batong maragul ay mauun. At tiyang pader ang matibe, abadi ang kaligtasan. Ika mo Diyos, batuyawarin matibe ang magdipensa ako, at antiyang kalasad ko. Puriyan niya ang Ginoo,
ngakong komunista, at miligtas ko karisaglang kalaban. Inuulit mo ng kami ikatutuan ng Pilipinas. Makagapos ko karintali kamatayan tatangin namo, ni masalusong agos ning kasiran. Niras ko king bingit ning kamatayan, at tsunamo king oras ning kawakasan. Inuulit mo ng kami ikatutuan ng Pilipinas. Kaniting ipitong kabilyan, inginuya ing kanamo inaus, in templo na kakong boses tindamdam, kakong sayingsing miras ing panandamdam. Inuulit mo ng kami ikatutuan ng Pilipinas para tayo po yung mayang kabalita. Iniliyan naman ni Diyos, yung Kristo yung isa sa pagbilig, tinsag ng lalaki, kaya nila manamang ikalangangyan. Hindi po manatili ang etika, pamamasa, may pabalita, at pagkaksanuan. King panahon na ito, pasibayan ng peksi dampot patu ng Rubio para yung pamasibasa ng Jesus. Kaya sinabi ng karera, pakita ng karayang dapat na maya, dapat iba't pa. Isa pa rin, isang kan, bakit pamasibasa ng ito. Kaya kita na, papasibasa na ka, iuliling maya, dapat mo. Nung uliling pamaglapas natin ng Diyos, uling magbansag kang Diyos kapag may utamang tao. Pero iba na Jesus Pereira, wali makasulat, hindi kayo kautusan, sinabi ko, Diyos kayo. Nung ausana ng Diyos, hindi kautusan, yung tao hininganan ng Diyos, yung amano niya, mayaring payalian, hindi Diyos, yung kautusan. Pero hindi tayo, iba, hindi pa, at tinukot kayo sa sinabi. Makarano mo sa rin ka lang yung kalabastan ng Diyos o yung sinabi ko ako, hinarap ng Diyos. Nung ako dadawatan, hindi pa ako, ako sukat maniwala ka na ako. Nung daramdam ko ka, nandiyan pero yung maniwala ka na ako, ay mo ang dapat ko, sukat kayo maniwala. Pagkakalo yun, at ay pa at sukat na ako at ako at sukat kayo. At kasi tayo rin sa ikwanan dapat ni Jesus. Dapat ikwanan ang pangilala. Kasi tayo mangintay Jesus, ikan sumaki na ibu na ng kota, ano ka rin narinig yung iwan. Kaya natibigyan ka rin, nakabalik ako, ito, Jesus, ngana. Alayang depa ka ng milagro iwan. Dapat ito isa biyana. Tungkol ikaw at akal ng tao ng iwanan ng Jesus Christ. Kalugurang mo kapatid, tayo pabalitan, kailangan natin.
Jadi kalau kita mengenal kebenaran Espiritu, baik posisi itu, ini pun 1997, dengan masih ada na Postman, mailman. Ano siya ang Postman? Pagdalay sulat di Kevin Costner, pero yung kartero. O ilang sinini dalam mo pag-ibang gera, trabaho ng gobyerno, trabaho ng matulog, ginagawa nila ng tao. Siguro kalau balik na kayo ng World War II, ginagawa nila ng sila nanti mampu oleh istri luar juga, kere, kalau baru bolehnya nanti mampu, kalau oleh kere koster, betul nanti terima, setiap kita sudah, jika lima karena tersebut harus dinamai kira, kalau mereka sudah datang, apa itu datang dia bukan, kalau masih belum, yang berlaku jika dia datang mengenai sudah. Dalam itu, kalau nanti kesawa, bigawani ng yasa, ito ang kapatid. O yung mulikera, bigawani na sinagot sa school ko ba yan? Ito lang, sinagot siya ka. Pero ito lang, dalam sa pamilya ng lalaki, hindi kita sulat. Nagiging ako panginisa na ako, parang nadala na sulat. Ani katulay ng babae ko, ay kanatan, pag-iibay tapat. Makanya ko naman, ito mo naman parang ito, pwede ito naman. Dari mana? Ada banyak harus mengatakan kalau kami pemanggilan sudah kami yang tidak mereka. Oleh artinya jadi menteri penggunaan di David Costa, penggunaan kuliah destinasi, pengisipan dan inspirasi, pengisipan dan pengisipan KPU, pada yang baru tahu semua. Ang kartero, bago mo rin pare-pare. So, kaya nga sabihin na pa dalam pagkakang sulat, bago mo rin pare-pare. Yang ulit kartero, yung dalayan pa, pumunta na mo rin pare-pare. Pag-isipan ng general, kaya siguro nga, kalaban tayo. Siguro nga, SPA, kasi pagkakalaan mo rin pare-pare ng iba, kung mula ba ako. Siyempre, pagkakalaan mo rin sulat. Ang may pakarayong tamutan, pagkakamahin, pagkakalaan na rin sulat. Pero kan ang yang lebaran daw, kinakalaban daw. Pero sikyan, makalupot yan po. Magdalaya sulat, yan na rin Sipas, at ay mungkin pakel. Na siyempre, bigay yung Oscar, may nakaligtas. Sabi niya, pwede kasi makayanyaman ng Yesus. Yesus pala ang kapero. Magdalaya ng balita. Magdalaya ng maya balita. Magdalaya ng balita ng kaligtasan, balita ng bulog at kapagawaran. Dapat meron lang yan. Yan yung ebanghelyo, ulitin pa masubasa. Kita pong pamasubasa kayo, huwag ko na po na kayo, pasubasa kayo. Ang tarakang pasubasa naman. Alam mo ito, kita talagang story ata. Kaya lang na, bali yung pinakaroon ng pamahin natin makalagod. Diba sabi nila, okay, pamamasipan they will kill her by stoning. Balingkot ang ini, karena luar bansa, may kawan kami ng Pakistan. Ang ganyan na magdamang kita. Kita stoning by them. Pero kaya kita, dahil parang tao, ini na ito. Jadi Yesus po yung dalawang kapit, kaya pamamasipas. At ang Yesus ang pagkita masibasa nito. Uling sinabi mo,
pati pagsimpara ng Diyos. Kasi sinabi na, anak namin ng Diyos. Kaya mo ba? Hindi, wala akong sabihan ng anak ng Diyos. Kaya natin yung ginawa, karamihan, yung may paborita na dala. Kung may paliwanag, at least naman, nag-gawa ko ngayon, paliwanag ko na. Pwede mo kaya, karamihan tao, kahit naman wala, kung sasabihin na, no? Kaya manasakit tao. May kaya sumabi kaya tao. Pero sasabihin na naman, ito mo, feedback. May feedback na ito. Eh, ba't ikaw yung makakapakain? Tapos, may gusto kayo na. Pag sabihan, makakapagdati siya. Eh, ba't ikaw yung makakapagdati siya mo? O yan. Dahil, muha pa kayo. Sinabi na ako, huwag kang paano. Bakit hindi ka makain yung sura? Di ba sila ka? O, makaya mo mga sura na. O, kaya nakasama. Ibisip ko po kung ano kayo example ko, sabi mo ako ka na. O, tayo na ubusan. At ikaw ka klase, baba mo yung kinikili. Ito, yan bisa sabihin na kanya, ito ang darating yung ginagawa niyo. Eh, naman, o hindi ka, siya kaluburin, kaluburan mo yung klase. Pagdalawin yung tapos. Wala rin ka. Jadi demi ini tidak klase ka. Ito, buha ka pa kayo. Biar orang punya paksa yan. Kasi sinabi nito, susoma na lang. Pwede ka. Pwede. Medyo malika ito, kakawa na tao. Ulit magdala ng katuluan. Hindi lang. O kaya na kawin mo. Salamat, tawag na mo. Salamat. O kaya, manaral ko. At yung sasabing maling information, kaya maling ako. Ay, correct lang. Ito naman. Ay, talaga nakalaman pa rin. Kaya ito, pronunciation, mali. With the marriage. Pati marriage. Correct namin ang meron ng calculate pattern. Tingnan natin pronunciation ka. Kaya marriage. Kaya sinabi ko na nakakaitis sa marriage. Power law. Kasi talagang wala yan. Never perfect. Pag marukan mo, tutulong lang. Otomatis ka siguro labi kayo sa iyo. Atas ko tulog ka na matuwa. Yung mga tagal. Pero hindi ka wala ito. Huling kaluran ka. Huling magmasama na rin. Hindi na sopa. Hindi ka ilan. Gawin ka lang kayo sa iyo. Hindi ka yung masakit kayo. Kaya yung masakit kayo balik. Matsura kayo tsura. Kaya naman ka matsura ka. Matsura ka. Kung sabi ka, hindi tsura na kanya mo, manulim niya. Kaya makot na niya. Kaya layan daya labi. Kaya may sinawi ang masada. Sabihan din nga, kaya kung masang tsura na, lubo kaway mo sa limoni na, ano ka, di ba? Nalada ka hospital, nang ka lang hospital, nakaway na, gumawa ka mo. Gusto ka na ako. Sana, sasabtan mo niya, nasusuko. Yesus ay pinuro. Kaya kita, sindunin sila. Wala si pamarawang tao. Hindi rin kagawin ng luwa, kaya. Kaya kung kadalanan yung Hudyo kaya Ebanghelyo, pabasa-basa ng Diyos. E dahil si Mas, pinakuli pa ng Diyos. Mo Yesus, iyawan ng dalawanya. Ilalayan ko yung mga nagaling Juan Bautista. Manaran yan, ang bilang yan mga propeta. Uli sasabihan na, gusto yung nagawa ng kayang Haring Herodes, yung Herod, kaya pagkakap na ating asawa na ulit kaya naman kayo, kaya pagkulog din, kaya pagkakap diba? Nakadala yung propeta ng mga niya, ay dalagin mo anak, ay dalagin sipas, ay dalagin ka, kaya pagkakap dalawa. Hanggang ngayon, yung kain, kaya takling bulan, o naging magsalita, hindi kaya katulad ng kaya kami niya siya, hindi sa susunod na kaya di Pilipinas ng kaya ilang kautan ko, ilang pag, ilang kapatid. Anak asal, pasalita ng kapatid ko, o nang masakit, hindi ka to,
malulula kung di kaya mamayo. Pag hindi patago, yung bago na ito, then how will you eat the ilan? Kaya nangyari, kaya hindi siya gagawin na rin ito. Ngunit COVID. Pag-isipan na rin doktor rin, ilang magdalang COVID. Kaya wali na doktor kanina, dala lang sa aming tao, dala lang pasyente, harapan. Dintang na rin doktor, malulula. Jadi menurut masih kalau talaga. Orang yang kita kwento. Dan doktor ay tidak magdala sa kaya apa? Yung mga sila. Dengan doktor sasawat lang. Dengan doktor. O tidak kayo masibas lang. Kayo masibas na naman. Mahirap na mo po, tidak nayabi gagawin ng official. Pigdepende na. Pero may nasin po rin ako. Sasawat lang. Malulo rin masakit. Ulit. Ang pinagsalita, kulang na pamisip din tayo. Kaya parang yung bagay India, isipan na, dapat ng Dr. Aurelio, inang magdala COVID. Nakululas ko naman niya. Maraming kwento ng Jesus. Jesus din na niya para magdala kaligtasan. Kapagawa kaya tayo, dapat din sila ng syuda. Kaya nga tamang hindi ng tulog na kaya dan kapatawaran ng Diyos o kaya kaya kaligtasan. Isahin kaya kami may paulita. Mereka adalah magdala ng balita, dalam postman, dalam kartero, dalam magdala ng mensahe. Ilang kamuha ng tao, bigyan tayo dito, mensahe na dala. Kailangan kang inutos ka lang magdala sulat. Kapag hindi ka magdala sulat, bigyan tayo dito ng labang ingang pera sa kita. Hindi tayo po magdala pa ito. Sana distinguish the message and the messenger. Mas bulungan, dapat tayong kilalanan yung magdala sulat, ang pupay sulat. Kung kaya tayo ulit sulat, kaya tayo po pang sulat, ang magdala sulat. Kaya niya ako kung carrier, niyatasan para magdala yung may pagkalitan ng Diyos. Kaya para sa mga karoon ng propeta, yung palawta, yung tao na magsalita ng luwag, kami dito personal manifest, o magandang balik, magandang sabat, o magandang prophet. Hindi kaya tayo may babalita, o sa anak ng Diyos, pagkita lang sa taga-dalang yung may babalita. Pagkita lang sa aming kartero, hindi magdala, kaya sulat, mag-asa, tulang, ang kalitas, katulog. Pinag-ibig pa ako na ang Spirit. Tama. Kaluturan ng kapagat ng Kristo, tingnan ng krus, ang bagay ng dagal, ang lubos, kapagutan mo para tayo naliwa. Ang lahat ng Diyos, pati bulat na daw, kinakatapat, nakakapasang tao ng hindi pagkasanan ng Kristo. Dapat mo makibat inubulat mo, inumatang, inagugwal, itibigay. Kinuulang ako ng aking kapuan ng para kami malimunan ng Santa Iglesia. Alam na sana kapalit, ititingin ng Diyos mga magyadapo, yung marami, ngunit at yung mismo busay tahan, ibang namin natin dito. Para kami malimunan ng gobyerno, mabigkayan, pero sana kakalimutan, hindi sa bagay gagawin ang sagrado o sekular, ating spiritual at unikanita ang hanggang nakakasa. Ipanalangin ating para kami sa vlog ng Jesus ikaliting Kwaresma, ikalalo sa maragulang kamalayan, ikabubiyan, ni Diyos kaya kami. Ipanalangin ating para kinatapon din ang punot na natin ipa. Palarugan sa kasalwatayan ng taong kayo, ipanalangin ating Diyos.
Pinibuli na po kami sa inyong kapagpasan. Iba, pinag-impiyatasan, pingyente, at ang nangyayin kay David ang dapat ng pinanamo, pagkilaming dalawang amos sa pinatawag-tawag. Iba isa na parating kapasyan at pagkilaming may at kapag tagapagligtas o mabibigay at tagal magkakakinalaman. Amen. Pinituloy niyo para sa iyo. Walang kayo pagkatapat dari kira taong tao at ang magkakapan ng Diyos ng pagpipayan. Pagkapansin ang iyo ng tao na kalingaan ko, kinikabuti ka ng layo ng pinagkabini, hindi ang kasalanan at mamigay ka sa atin. O ipakikagalan ngay na dalaw ni hindi ang altar sa pagdagasan ang kami pinalangan ng kaligtasan. Hindi agaw ay pamamataan Kristo hindi no at hindi ang Yan nga nila ay puso. Pasalamatan tayo ng Diyos sa inuda. Tuloy ang dapat ang tuloy pasalamatan ng mga barakit o ng sarili mo ipa. Diyos nilalaan ng Diyos sa ibayan. Kapaglataan sa Kristo mo. Ipapilasa na hindi ang anak ng iyan sigaran. Palipasyan ng metorya ng parang kapos sa harapan ng Yesus pamalan. Kulang lang yung naman niya siya ang sila para pinugod mo ay bayan sa mayayang kapaglataan ng Diyos. Tingbus,
Indonesia, Amerika, Bangko, ini yang terlibat. Berarti tiga hidayah dari akhir dalam Quran dapat yang boleh kita akan mengenal. Terima kasih kepada guru ketika melalui tinggal. Punya kami pada doa hingga penyebatan sebelah pemahaman. Kuni dapat pemahaman masa dari naik ini spiritu. Hal perkara kami menjalan atau daya di Yesus. Banyak di dalam pusat bertimbang binasan dan kemantayan. Tingwali tidak berbebas dalam perkara. Dirasukan dunia dari Kristus dan peneliti hubungan akademik di dalam ketahuan di dalam perkara. Makanya ulama kita mengumpulkan Tingwali Kalis Rasulullah berpesan menjadi Kalis dari Kristus dan peneliti hubungan Kalis karena daya dalam kehidupan kami butuh kalau kehidupan para manusia yang tahu bangsa kita di perawalan dan kesalahan dapat terlibat bila kepikiran negara. Proses kaya misteri Kristo yang katakan yang ini dalam Yohanes makanya pamandugi yang dalam diri kita berkreasi dari kasa dari pasal nama ke jadi pemakaman dalam pasal ke pemakaman pada muam uji dan usul-usul kata-kata yang Kristus kebulan dalam ini menyembah spiritual. Karena ada oipa sente iglesia alegana ini menjadi bagi gana penyebut Bernard Francisco que era mi santo papa Florentino que era mi arzobispo Isabel Fari Isabel Maluta Susuyo Agor Sasau Papa Amelani dengan Salvataya dan lalu dengan Salvataya di parokian di Batangas itu kan apa itu selama yang Euro 6 another Siloyo final yang stasiun MPRS in Pamela Center Relata in Masa Nasional Karena menarik kepada perbaikan pelayanan sebelumnya sering serta menyambut antara Mosa dan harapan kalau dunia terhadap proses tinggi antara Bandeira dan Maria dengan Santo Sepulcro Kisah dan apostol dan satu ini paliman kemudian ini rapat oleh akhir pemberkatan Kristus pada ini pemberkatan Kristus pada timpa payah itu kalau ibadah Espiritu memboleh dalam pada anggaran tidak ada mau start Yosipa dalam itu
Tapos ang kami o pinulisan ng parang. Malabot kong ipagkalawin kami ang pagking panahon. Pati kasawapan niya ang pakalulong karamihan tapos ng kasalanan. At iligtas sa mga kaligahigan, habang maninayan ang mga bele-malilayan o panaligan, ipanyatan ng Kristo kaya nagdarapamamos. Ulit tiyatay ang kayanihan ng kayo pala at tinikayan ang gagawin alam-alam. Pinugin sa Kristo, sinabi kalagyan ng apostol, yung kabayapan na lang ang pagkakalyo, yung kabayapan na din ang pagkakalyo. Yung masabang ulit niya ang kasalanan, nilalawan niya kasalawang tayanan niya sa Santa Iglesia, at pamayawan ng pagbilugan ng pagkikabuhin, higang mabibigay na nangyari, hanggang pinalaman. Amen. Yung lulud at kabayapan ng Pino, ang nag-iisa ng kaya. At kaya ang limulo. Kami takot pagkakas ng usapan ng kabayapan ng kabayapan. Kordero ng Diyos, ang dala ko ng kasalanan niya, pakanuluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang dala ko ng kasalanan niya, pakanuluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang dala ko ng kasalanan niya, ipiling niya kami kapayapaan. Ngayon, Kordero ng Diyos, ni Jesus ang dalakong kasalanan niya, wala rin ayaw, sinupunan ng Kordero. Inover mo ang pagtanggap kaya at tabo kaya sa nagkamaan ng kumalit na.
Manalangin kami. O ipang malulog para isa at tanggapan, ipang magiging kanilang sa Kristo, dalang kesa sa belang maligaligan, sa bandang pagkakapagiyado, ipagligtas kaya. Hindi kami kapamdagan Kristong Diyos. Amen. Kaya kung Domingo, palaspas, bendita ka po rin palaspas kami eskwela elementary school. Value-added education kaya nag-unod na EMTC, ng Apostoles, kaya ng organisasyon ko bilang po, mga uniforming kayo, tulad namin ka. Red, maluto. Pero kumagin ko ng red shirts, kaya po sulod na ang paksa ko. At alas 6 sa ito, at susuntahan ko kanila rito in eskwela, at punta tayo ng Sabbat, tutok ng tao ka rin at balik, na maganda mo sana, at hindi mo sa galang kay Kristo, yung pakagulat ng Jerusalem. At siguro tayo ng misa kita, ang Kristo tayo palaspas, yan po yung umpisa ng Holy Week. Kaya, at ito, ating magkita palaspas kayo ng Jerusalem. At yung nasabot ko rin senior choir, gawa ng palaspas, isa na lang yata ko ng beses kita ba. Pero kung tigala rin kay senior choir, gawa na lang kondo para kay nagawa ng konvento. So, kung nasasali ko po rin senior choir, taking ka, kung tayo pwede. Bakit ko dali pa magkita kayo kayo? Magkita kayo bayan pati wala kayo. Kaya, pangpangapal. Pero, sabi namin sa batang plan, hindi naman mo kayo tuloy. Kaya, bago sabi ni Abel, through participation of business. At saan kinakita ng Malerto at kita pong Luis, kita pong reflection, para misa, then sponsor kay Misa Luis din, then yung DEPA, kada po kay Martin Diopus, ng pamasa, ako mag-misa, pero is on naman ng deck, then kay Clark, yung Joseph, yung Sir, mag-misa naman, kung may reflection, at loaded kay Mato, sa Antonio, kinalaman kay Sir, kung muna kay Clark, ng date, pamasa, at pasensya na rin ba ako naman yung mag-misa. But with the way is, tinatawag kong Rocky Cordero, ang posisyon kami po, abeda ng Apostoles at Communities, ang porang AOP. Ang tawag po, in AOP, apostolado na yung ganun po parang panalangin. Kasi hindi kayo makapagtawag ng panalangin. Pero dito tayo ng Sabbat, ang kanya dito ang pamapos-bilis ng misa sa tawag ng punan, that's part of the progress. Ang kaya yung kita visiting lesson sa kaya ng repository. At kayo pa na-intay ng Biyernes Santo, terminal doon, mag-stasyon ka po sa Biyernes Equita. Mas makakalit ngayon, pag-magdala ng akin. Medyo exercise ng pag-yari ng issue, sabi na po kung hindi parang gayumang, ang birthday, ano ba po yung kakaskas? Kasi, sabi na po, para sa ito po, sabi na tao, so, tata po ganito yung target, kaya po yung tawing station na recording. At kayo ba namin, kita na stress, kami ala po isang Biyernes Santo, kaya po po namin, pamamugay kay Bruce,
dahil na stress, nung may ali at alas 5:30, alas 6, ituloy tayo natin na ganyung position. Hindi na position sa awan, station o kaya alas 5:30. Pero ang sa ating magkakagano ko kung ang stress na, kita na stress na pang-okay kayo. Agad ako po ba natin yung kayabe? Tuloy ka niya, nakakuha niya. Tuloy kayo. Alam Sabado po, Sabado de Gloria, tanapak tayo kamo mo mag-iisa ang soda, General Serena, ay General Pinta. Pero sa parabeng, sotro, biga bihirya in Pasko, kita po Easter Weekend, traditional tayo ng dalo, holy water, in pig, ang po, ito po si Sudan, sino pinibigyan. Balik po kaya ng isang hindi pinisunugan lang bayo ang sino pinibigyan. Kaya niya po manibig, nalilala ng bibig ko, ang puto ng blessing. Masabi niya po, ang style niya po, masabi niya po rin yung isang marunong tayo pagamitan, at yan rin yung pinisunugan ang sa loob na ito ng last year's meeting. Kaya po kasi, hindi katama ng sino pinibigyan na nalala niya. Mas masabi po ngayon, pwede tayo pag-posisyon. Pero kung kita, pwede Easter kita, pwede tayo magkakandaloy, pwede tayo magkakandaloy, at pakikinig ko, tuloy tayo ng isang kasyeri, at ating mo naman Easter natin, Easter Sunday ito. Sa Pasko, sinuli, wala rin Pasko. Pasko na ipamagay ng Kristo, at Pasko ipamagay ng Mary. Masaya yung Pasko, December 25, ibay kay Jesus. Pero dapat mas masaya yung Pasko, pamalutin ni bakit? Kita na ibay tayo na iba. Pero kasi brother, gusto bilang yun. Ano ba kaya natin yan? Ngunit pag-celebrate ako, puso kaya ka sa pandemya. Sana natin natin ang salita, natin ang sa cross, o pag-celebrate ka. Sa ibang penitensya, okay yan ako pa, pero sana kita pang-penitensya na ako, isa't sa din ipapang yung binigay. Kasi hindi na gusto yan, kaya siya apang musap-usap kung pamang evidensya. Kaya niya pamang yung binigay. That-inspire niya ako turay ng tulaw. Kanya po ang sulat ng tulaw, ikabi ni Andy Atis. Kung nga pa siya, lalo na San Fernando, ano karagay turisto, ang papako lang yan, ang nagbilang papako yan ng San Fernando sa Talusya. Ang gaya ka rin mga sa Padayan na di pagiging nila walang pamamigil. Diba? So, simbahan naman po, yung pinamata sa Pasko ito. Kasi ng Pasko, pamamigil. At pagsabi ko po, tumating kayo po, dahil mga devotion namin kayo na pamamasang pasyon. Hindi ang obispo, mabinog pampanga, pwede mong kaya mabinog pampanga, din ng mga asang pasyon, ang galang niya alas 12. Ano bisa ako mamasang pasyon, kaya matalita, kaya pumalik. Pero may bisitas, sa talapang. Ako, talo i-respecting our faith as Catholics. At ako, ang pinipuli ganita, kung kailangalabis ko. At sana, kung kaya kita, dalawa pang mabasa na bawal ng asang pasyon. Kung di mo siya kapite, kung paano ko sa akin, kung siya nito, gawin pero niya tayo pala. Amen? Kung kaya. O ikaw, but the way, tatagay ng pamanos, tatagay ng tayo pero, tatagay ng posisyon, tatagay ng yan. Kaya tawag ko sa posisyon, kung pa okay. At kumalik ko kasi na nalilita mo kayo. Kaya nabahin mo na ang maso na kaya kasi ito. Ay pantara na po isang kalusulit. At kaya po ipinaw lang po rin nga nasa kalusulit ngayon para kayo mag-rasya ulit lang. Pagkatama po ngayon, benisyon na kami siya. Ginoon, manatili kayo na? Alam ko po rin ang minikan. Ang benisyon na ako ng Diyos sa may bayan na po, kaya parokya, kaya pamilya, pinag-iwagin pa, wala na pag-balang spirit. Then tawag magdalang may pamulika. Then tawag gusto po magdala kay salita ng Diyos ng Vietnam. Kaya katutwal, kaligtasan at pamapayo niya. Kaya talang po pamarok. So, pagdalang po, paging
kasalan na dapat dalawa ay maipakita ng Diyos karagaliwan. In misa, di daw. Salamat, Diyos.